Yun ho. Yun ho. Hello mga besh! Welcome back to my channel. This is Lailanie Yun. So for today's video is konting share ko lang naman. I-share ko lang na kasi may bibili na playpen yung aking hobby para sa mga bata. So, share ko lang. Well, ako yung nag-order and pinakita ko sa kanya na kailangan ko yon. I mean, kailangan ng mga anak ko, especially si Bunso. Kasi nga, nagagapang na siya and hindi ko na siya maiwan ng mag-isa sa may sala. So, kailangan ko ng may blocks para sa kanya. Blocking ba? Para hindi siya lumalayo. So, nag-iisip ako kung ipipick up ko or ipapa-deliver ko. Hindi ko alam kung papa-deliver ko ba or pipick upin ko na lang. So, nag-iisip nga ako. Maybe makikipag-meet up na lang ako. Kukunin ko para mas sure na ma-disinfect ko muna bago ko iuwi. Diba? Ganun. So, update ko kayo later mga besh ha. So, ayun, hihintayin ko lang update ni seller para ma-pick up ko yung items. So, update ko na lang kayo mga besh. Kasi wala pa daw yung kasama niya. So, update ko kayo kapag pipick upin ko na. Okay? Ayan. So, habang hihintayin natin yung update ni seller is painumin muna natin ang gamot si baby boy. It's medicine time! Ayan na. Uy! Dali! Yaba? Uy! Yabang naman yan eh. Finish, finish. Last one. Last one. Last one. Ayaw niya ng gamot. Okay, done. So, eto naman yung next. Yung drop. Yan, tapos na siyang mag-inom ng gamot. So, ngayon, pausok! Pausok yan. Parang kaya. Tapos na po siya magpausok mga besh. Finish na finish. So, mamaya naman yung ibang gamot. Hi. Look at the camera. Hi. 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 So, update you later mga besh. At dahil tinamad akong lumabas mga besh, ipapa-deliver ko na lang. So, hintayin ko na lang yung magde-deliver mga besh. So, update ko kayo. Okay. Good job. So mga besh, andito na po yung playpen ng aking mga baby daw mula. Mommy, you're there? So here na po. Parang gunte. Oh, we can. We will open
it! Open it! Bubuuin namin kung alam natin buuin. Kung kaya natin buuin, mga besh. Yung sugot! Ay, go, not yet.
So, that's it for today's video, mga besh. Kinam na yan. Hope you enjoy this video and thank you for watching. So, ayan na yung playpen. Oh, diba? Thank you for watching and please like and subscribe. Bye. See you on my next one.